Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Best Talk this morning. Atong makachikahan pagbalik si kapuso actress Rochelle Pangilinan. Maayong buntag Miss Rochelle and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year! Kamusta ang naging pagsalubong mo sa bagong taon? Maayong buntag sa lahat ng nanonood sa At Home with GMA Regional TV. Grabe, ang saya ng New Year. Siyempre, sobrang masaya kasi nadagdagan kami ng yung anak ko nakakapagsalita na at nakikijoin na That's sa amin. Talaga nga namang siya yung pinaka center of attraction ng buong pamilya. 2022 na Miss Rochelle, what are you looking forward to the most ngayong taon? Syempre, pinagpipray namin mag-asawa na sa last quarter of the year at magkaroon na kami ng baby number 2. Syempre, kahit naman anong sikap naming mag-asawa, basta kung hindi bibigay ni God yun, talagang hindi mapupunta sa amin. So, pinagpipray naming mag-asawa. And syempre, looking forward ako na mas marami pang trabaho, yung makapunta na kami sa inyo ulit, makalapit na kami sa inyo, makapag-regional na kami ulit, at mayakap namin ng harap-harapan talaga ang mga regional peeps. Talaga nga namang nakakamiss umikot. On top of all your activities, syempre ngayon excited kami dahil meron kang bagong project. Can you tell us more about this? Yes! Nako! Malapit na po ang false positive. Syempre, sama-samang magugustuhan to ng maraming manonood kasi marami silang matututunan dito. Like, syempre, binibigay dito ang women empowerment, and syempre, marami, forgiveness, halos lahat na. Syempre, yung parenting, yung pagiging magulang, kung anong karanasan ng mga magulang. Ay, naku, maraming makaka-relate dito. At halo-halo to. Rom-com siya with fantasy, syempre, para magustuhan ng pamilyang Pilipino. Silip ng konti dun sa role mo dito, Miss Rochelle. Ako dito si Bernice. Best friend ako dito ni Glyza De Castro na si Yani. Ako yung very dito, Marisol, taga-Solsol na kababata ako dito si Yani, which is si Glyza, na syempre bilang babae laging parang may nakakonect si Bernie kasi na parang Rochelle din yung palaban. Marami din makaka-relate dyan sa character mo, Miss Rochelle, kaya excited na kaming lahat. Apart from Miss Glyza, who else pang kasama mo dito sa False Positive? Ay, grabe. Sinimplihan namin to, pero pinabongga pa din. Syempre, nandito si Sian Lim, si Sir Sian Lim, si Tonton Gutierrez, si Nova Villa, si Dominic Rocco, si Herlene Budol, si Buboy Villan. Ay, naku, napakarami pang iba. Diba? Konti pa lang yun, ha? Kinabahan ako dun sa simple pero ang bigat ng mga artista kasama niyo. Diba? Bongga ang cast. Hello! Isimulan ba ang 2022 ng hindi pasabog? Dapat pasabog agad. Yan. At excited na kami. Bakit ba kailangan abangan ng ating mga kapuso ang False Positive? And please invite them as well, Miss Rochelle, na abangan ito. Iniimbitahan po namin kayo, mga kapuso. Malapit na, False Positive. Talagang, pag tinutukan nyo to, wala nang bitawan. Maniwala kayo sa akin. Balikan nyo ako kapag mali ako. Promise, mag-e-enjoy kayo dito, tawa, iyak, at mamahalin nyo ang mga magulang nyo habang pinapanood nyo to. Kini ang At Home with GMA Regional TV.